magpiprito muna po ako ng bangos. At syempre, pagkatapos magprito, magpi-fish stick tayo. Bangos stick. Lalagyan ng kalamansi at sibuyas na puti at syempre toyo. Yan po. At pagkatapos naman po nun, magpiprito tayo ng tawilis. At syempre, lalagyan natin siya ng crispy fry. Ayan, gawin natin, piprito natin. Kaya ngayon, gawin na natin. Ngayon, ang gagawin ko, magbabangos stick ako. Siyempre, boneless yan. Para walang tinik. At siyempre, ito, meron akong kalamansi at sibuyas na puti at toyo. Ayan, yun ang gamit. At siyempre, magpiprito ako ng tawilis. At meron siyang crispy fry. Yan. Para malutong. Crunchy. Yan. Piprito natin. Kaya ngayon, gagawin ko na ngayon. Ipiprito na natin ang bangos. Yan. Lagyan na natin ang sibuyas. Then, lagyan na natin yung mga bangos. Natin ilalagay ang toyo. Takpan muna natin para maluto. Lagyan natin siya ng sibuyas sa ibabaw. Yan, lagyan natin siya ng pansabaw. Pakuluan natin. Takpan muna at pakuluan. Tingnan natin kung luto na siya. Wow, luto na ang fish stick. Bangus stick. Yan ang tawilis. Mamaya, titignan natin kung maganda ang pagkaprito niya. Ayan na ang tawilis. Hello, magandang tanghali po sa inyo lahat. Welcome my YouTube channel. At syempre gagawa ko ng pang-dessert. Gawin na natin ngayon. Ito. Nilagay muna natin ang buko. Buko. Tapos, lagyan na natin ang sago. Anin ko muna siya. Kasi may konting tubig-tubig pa. Ngayon, lagyan na natin siya. Haluin muna natin. Haluin muna natin ang bukot, sago. Ngayon, ilalagay natin ang fruit cocktail. Salain muna natin. Salain natin. Para hindi, kasi pag ito'y nilagay yung tubig nito, aasim siya at hindi maganda ang panlasa. Lagay natin, saka natin ilalagay. Okay, wala na siya. Lagay natin. Haluin muna natin siya. Halo muna. Haluin muna natin. At saka natin lalagyan siya ng Alaska cream.
Sunutin natin maigi. Tapos haluin muna natin. Haluin muna natin siya. Saka natin ilalagay yung evap. Condense pala. Lalagyan natin yung condense. Itong condense. Alaska ang ginagamit ko. Alaska condense. Sinutin natin kasi sayang naman natin. At haluin. Haluin natin siya. Para masarap. Ganito lang ako magawa ng buko salad. Pang dessert. Tapos kumain. Haluin natin mabuti para pantay ang lasa. Ayan. Ito po ngayon. Natapos na natin ang dessert na buko salad. Ngayon, ilalagay natin siya sa refrigerator para malamig siya at masarap kainin. Ito po, takpan na natin siya. Lalagyan na natin siya sa refrigerator. Kaya ito po, nagtatapos na po ang aking paggawa ng dessert. Kaya, see you next video. Bye-bye. And God bless.